May na po kamo sa Bicol and welcome to Rickson Farm. Tara guys, at atin nang titingnan kung ano yung ating mga makikita dito sa Rickson Farm. Welcome to Rickson Farm. Yan guys, may tindahan din dito. May upuan. Ang cute. Ay, may mga salbabida sila guys. Pinapaupahan po yan. At napaka-presko dito dahil sa gilid ng ilog. Uy, napakalinaw guys ng tubig dito sa ilog. Kaagi po. Yan guys, at may videoke din dito na for rent. Welcome to Rickson Videoke. Ito guys yung kanilang mga price. 700 pesos, 7 AM to 6 PM. Wow. Okay na rin, hindi na lugi. 500 pesos, 8 AM to 4 PM. 5 pesos per song. And guys, matry nga natin dito maya-maya lamang. And guys, sarap dito magkanta-kanta dahil nasa gilid ng ilog. Uy, kaya naman napaka-presko. Nasa gilid ng ilog, malinaw na malinaw ang tubig at marami rin mga puno, kaya naman napaka-presko dito. Ayan guys, at maraming ano dito, maraming mga tanim na pinya. At may kuprahan din po doon, oh. Uy, may kuprahan. Uy, naririnig nyo po ba yung mga huni ng ibon ba yan guys? Yung parang tipong talagang nasa bukid, yung mga tunog. Mag-comment nga po kayo kung naririnig nyo po yun, yung mga huni dito sa bundok. Talagang feel na nasa bundok. At ito guys, yung mga bato, oh. Ang cute. Pininturahan nila ng iba't ibang kulay. O yan guys, mas lalong nilalakasan yung boses ng dito sa taas. Oh, rinig nyo po ba? Mag-comment nga po kayo kung naririnig nyo din yan. Shout out po sa aking mga masugid na taga-subaybay. Mega shout out and super salamat po sa inyong lahat. Sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video, mga pag-react, pagko-comment. Sobrang na-appreciate ko po yan. At lalong-lalo na po sa mga patuloy na nag-share ng aking mga video. Yan, maraming salamat po. Marami sila dito guys, tanim na pinya, oh. May mga bunga na din pati. So, ito guys, so medyo mga maliliit pa po yung bunga niya. Hindi pa siya hinog, pero halos lahat ng puno ng pinya ay may bunga. Uy!